Hello, magandang hapon nga pala mga kaisda. Welcome nga pala dito sa aking manukan, ang Aguinos Free Range Chicken Farm. Wala po muna tayo sa lawa, andito po muna tayo sa aking farm. Ito po ang aking mga manok. Yan. Kukuha po tayo ngayon ng Madre de Agua para gawin nating greens. Gilingin natin at ihalo natin sa aking mga patuka. Mahirap sa hirap po kasi ng buhay ngayon, hindi tayo po pwedeng umasa lang sa commercial feeds, masyado pong masakit sa bulsa. Kaya bumili po ako ng shredder bucket or chopper bucket na ginigiling ko itong aking mga, ito nga po pala ang aking Madre de Agua. Yan. Yan. Siguro binili ko po yan 3 years after. Yan na po sila, masyado ng malalaki. Malaking tulong po ito sa akin since na nagmanukan ako. Siguro mga 3 years na din po. Wala pa naman po pala, mga 2 years pa lang. 2 years pa lang po akong nagmamanok. Itong bucket ko siguro mga 1 month pa lang siya, 1 month or 2 months. Dati kinukuha ko to, buo sila. Tapos ibinibigay ko lang dun sa aking mga manok ng buo. Ngayon po may bucket na ako, may chopper bucket na ako. Kaya ginigiling ko po sila. Papakita ko po sa inyo kung paano siya gilingin at kung paano siya i-process. Actually, yung aking shredder bucket ay hindi lang po Madre de Agua leaves ang kanyang nagigiling. Kahit ano po, kahit puso ng saging, ubod ng saging, po pwede po siya. Ito po. Kukuha na po tayo ngayon. Ito po, kukunin po natin to. Tapos tatanggalin po natin to ng dahon. Tapos itong tangkay po nito, itong tangkay niya po ay itutusok ko po para muling mabuhay siya, para mamuli po siyang mabuhay. Kulang pa po yan, kaya dadagdagan po natin ulit. Marami pa naman po ito. Mas maganda nga po talaga na lagi natin siyang pinuputulan para lalong yumabong ng yumabong. Ito po, puputulin po natin to ulit. Yan. Ito. Magandang nagdudulot ng, nagbibigay ng magandang itlog sa ating mga free range chicken. Ang free range chicken ko nga pala dyan ay halo-halo siya. May Rhode Island Red ako, may Black Astrolorp ako, tapos may Decal Brown din ako, tapos may Caberdin po ako. Kaya medyo maaksaya din po siya sa patuka kung hindi po natin nahaluan ng giniling na greens. Ayan. Ito siya. Ito nga po pala ang aking mga alala. Yan sila, mga magagandang dilag, tsaka nag-iisang pogi lang. Yan. Nahiya sila, kaya hindi kasi sila sanay sa shooting. Kaya tara na at pupunta na tayo ron at kailangan na natin tong igiling. Yan. Ito nga po pala ang aming kinuha. Mamaya sila po ang magtatanggal nito sa dahon. Abangan nyo guys kung paano to gilingin. Papakita ko rin po sa inyo ang tamang paggiling nito. Yan. Ay, papakita ko rin po nga pala po sa inyo ito. Itong nyug na to, dwarf variety siya. Ang tawag sa kanya is Red Malayan variety. Hybrid po siya, galing pa po siya sa Davao. Bali binili ko po siya 50 piraso, tapos 50 piraso rin ng aromatic dwarf. Itong variety na to, Red Malayan. Ang purpose nito ay pang kupra.
Pangkupra siya, maganda pa siya. Kasi malaki po siya. Malaki, tapos makapal po ang kanyang makapal po ang kanyang laman. Kaya tinanim ko po siya dyan. Ayun, bali tinanim ko po rito lahat. Bali 10. Yung 90 piraso, bininta ko po. Okay naman po siya. Kasi kung 10 piraso lang po ang aking kukunin, masyadong mahal po ang shipping fee kasi galing Davao pa po yan. Complete papers po yan, kaya legit po yan. Yan po siya. Ayan po yung mga Red Malayan variety. Tapos po yung aking aromatic dwarf variety ay andito po sa aking dating earth pond. Papakita ko rin po sa inyo yung aking dating earth pond. Ayan. Ito po yung aking aking kabir. Ayan, kulungan ng aking kabir. Papasok po tayo dito sa aking earth pan para pakita ko po sa inyo ang isang variety ng dwarf coconut. Ito po ay dati ko po siyang earth pan. Bali linagyan ko po ito ng tilapia dati. So balit nung summertime, kinapos po tayo ng supply ng tubig kasi wala po tayo sa sariling pahigop ng tubig. Umaasa lang po ako sa tubig galing ilog. Nung summer po, sobrang init, hindi na po kinakaya. Kaya ayan, ginawa ko na lang po itong ranging area po ng aking mga manok. Ito po ay ito nga po pala siya. Yan po ay ang aromatic dwarf variety. 3 years pwede na po siyang i-harvest, pwede na po siyang magbunga. Yan. Sayad po sa lupa ang bunga niyan, ang unang bunga niyan sayad sa lupa. Yan ang aromatic. Ang purpose niya, ang gamit niya, ayan po yung ginagamit sa fresh buko juice. Masarap po ang sabaw niyan. Same po siya sa Sprite ang sabaw niyan. Masyadong matamis. Good for rin siya sa buko salad, tapos sa coco sugar. Ayos po yan. Maganda po yan. Yan po siya. Tapos ito naman po pala dito sa part na to, ito ginawa ko po sanang taniman ng luya, lalagyan ng lupa, kaso di ko pa nagagawa dito sa likod ng bahay namin. Yan nga po, luya na nga po yan, kaso iisa pa lang. Ito, yan siya. Ito nga po pala yung aking gawa. Dati kong concrete pond to. Kinulungan ko ng African hito. Ito siya. Ayan po yung aking mga manok diyan. Tapos doon sa kabila, pinagdalawa ko siya. Binutasan ko siya dito para gawing ranging area dito sa labas. Ito. Yan. Tapos dito rin sa kabila, ito hinarangan ko siya ng fish net para doon sa kabila maging ranging area din nung aking black astrolorp dito doon sa kabila. Ayan siya. Kaya tara na at hihimayin na natin yung dahon ng Madre de Agua at igigiling na po natin. Ito nga po pala ang aking brooding area. Yan ang aking brooding area. May sisiw na po ako dyan, mga nasa 2 weeks or 3 weeks, going to 3 weeks na. 38 piraso. Dyan, halo-halong lahi siya. Ito, kapag may manok akong nagkakasakit, ito ang kinukulungan niya. Pag kina-quarantine siya dyan, pinubukod ko dyan. Tara na at tanggalin nyo na yung dahon at gigiling na natin. Yan. Ito na po yung nakuha nating Madre de Agua. Medyo marami na din. Ito medyo matagal-tagal na, pero pwede pa naman to kahit medyo lanta na. Okay pa po yan. Yan. Tara na, tanggalan nyo na ng dahon. Ilagay nyo dito. Yan po pala ang aking dalawang native, tapos
ang ating Rhode Island Red na rooster. Pinagsasama ko muna sila kasi di pa naman po nagbabara ko tong isang lalaki kong RIR. Pero malapit na po yan. I-paper ko din po yan doon sa aking RIR na hen doon sa kabila, doon sa baba po. Ayan po siya. Ito po, bali tinatanggal na natin ang dahon, tapos isasalang na po natin siya dito sa aking bucket. Ito po ang aking bucket. Yan, green feeds bucket ang tatak niyan. In-order ko siya ng Lazada. 4,200 ang kanyang price, hindi pa kasama yung shipping fee. Bali umaabot po siya ng more than 1/4 po. Yan siya. Ito na po ang ating mga katulong, mga magagandang dilag at isang naggagwapuhang binata. Yan. Tinutulungan nila ako para mapadali po tayong magiling itong ating Madre de Agua. Dito nga po pala sa area na to, ito po ay dati kong earth pan din. Kinulungan ko din siya ng hito dito, kaso wala ngang nung lumindol, bumitak yung konkreto, kaya hindi na po siya po pwedeng lagyan ulit ng tubig. Bala ko nga po siya lagyan siya ng pond liner, trapal na medyo makapal, tapos tubigan ulit at lagyan ko po ulit ng asola para makatulong din sa aking pakain sa aking mga alagang manok. So ngayon, temporary, linagyan ko po muna sila nitong aking ducklings. Ito, ayon, ayan din po, yan din po ang dito po yung iba kong mga manok. Ito po, yan po yung nakita nyo kanina doon sa kabila, yung may butas. Ito po yun siya. Bali nasa gilid lang po ng kusina namin yan. Ayan po siya. Sa sunod na video ko, pakikita ko po sa inyo kung paano ko mag-mix ng patukako, greens, darak, feeds, tsaka pansit bato. Papakita ko po sa inyo yon. Tapos papakita ko rin po sa inyo ito, mga herbal, kung paano ko gumawa ng painom sa aking mga alagang manok. Gamit lang ang herbal para panguntras sa sipon, pampaganda ng katawan. Gagawa rin po tayo ng malunggay extract. Bibigay po natin as a vitamins. Ito na po sila. Malapit na po silang matapos. Ayan. At i-ready ko na rin po muna yung aking bucket. Isasaksak ko po muna, medyo delikado po kaya kailangan sasaksak po kasi siya, i-ready. Matalas po kasi ang blade niyan, tsaka delikado po ang sasaksak. Kukunin ko po muna yung extension. Hello guys, ang pagbabalik. Ito na po pala ang kinuha nating Madre de Agua kanina, yung dun sa baba. Ito siya, ito yung mga leaves niya. Hinaliwan rin natin itong puso ng saging. Ito puso ng saging siya guys, hiniwa ko sa dalawa. Yan. Tapos ito mga ubod siya ng kawan, ubod siya ng saging. Pinagputol-putol ko para madaling ma-shred, madaling ma-chop nitong ating bucket. Ito nga pala yung ating bucket. Yan. Shredder bucket guys. On-order ko sa Lazada. Ayan siya guys. Green feeds bucket. Alagang likas at organiko. Yan. Makikita nyo, pasensya na kayo guys at medyo dumi. Ayan yung blade nya. Hindi ko kasi nahugasan. Yan yung blade nya. Matalas po siya guys. Pakikita ko po sa inyo kung paano natin. Ito yung on switch nya. Yung switch nya. I-on na po natin siya. Ayan. Tapos sasalangan po muna natin itong mga saging. Ayan. Guys. Natin para madumi lang siya guys, madumi lang kaya dapat talaga laging nakasara. Ayan, madali lang siyang ma-shred. Ayan siya guys. Busin muna natin yung saging. Ayan.
yung lumalabas. Matalas po ang blade natin, kaya kahit ganito madali niya lang ma-shred. Dapat kasi sarado to guys, kasi kapag hindi sarado tumatalsik palabas, masyadong madumi, kaya dapat laging sarado. Yan guys, dalawa na lang na ubod ng saging ang ilalagay natin. So subukan, tingnan nyo guys kung puso naman ang saging ilalagay natin. Mahirap kasi, hindi kasi pwedeng buksan. Ikita ko sana sa inyong, kasi masyadong madumi, tumatalsik palabas, kaya ayun pa guys, sige na, lumalabas. Yan. Ito naman guys, ilalagay natin Madre de Agua. Yan. Magaganda po yan guys, magagandang ihalo natin sa ating mga patuka, mga alagang manok. Ayan guys. Oops, nahinto, hindi kinaya nung blade, masyado na kasing puno, hindi kasi ganong lumalabas dun kapag basa, naiipon sila dito sa may loob. Tingnan nyo guys, yan, pag ganyan kailangan nating bawasan, pero siguraduhin po muna nating patay ito, patay ang switch. Babawasan po muna natin siya. Mahirap kasing lumabas doon dito sa may labasan niya, gawa ng basa, naiipon dito sa loob. Lagay muna natin dito. Yan siya guys, yan. Masyadong madumi, kaya kailangan nating takpan guys. Masyadong matalsik. Babalik na ulit natin to, yung tinanggal natin. Dapat unti-unti lang ang lagay natin para hindi nabubulunan, kasi halos hindi na lumalabas pagbasa dyan. Yan. Guys, Madre de Agua, magandang panghalo sa ating mga manok, kasi malakas ang malaki ang protein content nito na kailangan ng ating mga alagang manok. Hindi lang manok, pwede rin ito sa kambing, baboy, at sa iba pang hayop guys. Yan. Marami ko nito sa baba. Yan siya. Pakita ko sa inyo guys. Yan, iniikot siya. Yan. Ito nga pala, itong buo na to, halo-halo to ng halo-halo ng tawag dito, halamang gamot to guys, mga halamang gamot. Yan, ginawa kong kuwan kanina, hindi halo-halo na to, lagundi. Yan, ayan siya. I-shred din natin. Di kinaya, kailangan nating linisan muna to. Yan, dilinisan muna natin siya kasi puno na siya. Yan, linisan muna natin guys. Hindi kasi siya kawan, kasi basa, makikita nyo basa siya, basang basa, kaya hindi lumalabas dito sa may labasan. Hindi mahirap, kaya kapag puno na kailangan ng bawasan, kasi hindi na umiikot, halos nabubulunan na siya. Pero sa blade natin okay yan, matalas yan. Yan guys, halo-halo na dyan yung puso ng saging, yung mga herbal. Yan. Yan guys. Mahirapan kasi siyang lumabas dyan sa may dyan sa ganyan niya. Dapat laging ganyan. Yan. Ito guys, nga pala yung mga herbal nating gadahong kanina. Kinatas ko siya, kasi pinainom ko sa ating mga manok. Yan.
Kaya ngayon ihahalo na natin siya dito sa may bucket para maihalo na dun sa greens na ipanghalo natin sa patukan ng ating mga alaga. Yan siya guys. Pasensya na guys kung medyo pangit ang video, gawa ng wala tayong videographer. Ayan, taga-taga lang muna. Sa susunod na video natin guys, tuturo ko rin sa inyo kung paano gumawa ng malunggay extract at kung ano ang benefit sa ating mga alagang manok. Abangan nyo lang guys. Nabubulunan siya kapag masyadong madami ang lagay, kaya dapat talaga unti-unti lang. Pero be sure niya, siguraduhin nyo guys na bago nyo tanggalin yung yung laman doon sa loob, kailangan nyo munang i-turn off ang switch. Medyo delikado kasi kapag hindi nyo i-turn off. Halos hindi na siya lumalabas dito guys kasi basa, kaya andun na iipon sa loob, kaya nabubulunan ng ang bakit natin, nahihirapan. Pero kung lumalabas sana yan doon sa labasan niya, diretso lang yan, kaso basa ang kuwan natin, basa kasi ang madrigagwa natin, tapos yung puso ng saging, tapos yung ubod ng saging. Yan guys. Isang tip ko nga pala sa inyo guys, lahat ng gulay na kinakain ng tao pwede rin natin gawing patuka sa ating mga alagang manok. Subok ko na yun guys. Wala siyang masamang naidudulot sa manok. Yan. Yan, tapos na tayo guys. Papatayin na natin at lilinisin na natin ang bakit natin. I-switch off na natin to. Switch off. Yan. Tingnan natin ang loob. Yan. Halos hindi lumalabas. Naiipon dito sa loob. Kaya pag marami ng laman dito sa loob, tumitigil na siya. Hindi na kayang paikutin. Umi-stop yung blade. Yan guys, lilinisan na lang natin tumamaya ng tubig, huhugasan na lang. Ito na siya guys, yan na siya. Maganda yung pagkakasharid natin yun. Yun lang muna guys ang video natin sa ngayon. God bless.